What's up mga bigan, at nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan i-review natin yung bagong Magenta ng Mio i125. Check natin yung specs, features, and appearance niya. So tara, let's go! So ang nasa harap natin ngayon again is yung bagong Magenta ng Mio i125. So alamin natin yung pinagkaiba niya doon sa lumang Magenta. Ikutin natin. So dito sa unahan yung fairings niya, ayan, glossy. So dito sa banda dito is matte color, tapos glossy dito, and then sa fender niya sa unahan glossy, and then itong part na to, yung side fairings na to, doon sa lumang Magenta white yan, lalo na doon sa mga unang versions ng Mio i125. So yung sa akin magenta yon, and then white tong part na to, ngayon black na, and then meron na siyang glossy na decals na bagong design, and then matte color naman dito. Dito naman sa inner fairings matte pa rin siya. Ayan, wala namang pinagkaiba. And then dito ulit sa side fairings na to, dating white to, tapos ngayon black na. And then meron din siyang bagong design nitong decals na parang gradient yung style. And then dito sa likod, sa fender niya sa likod is matte yung kulay. Ayan, puntahan naman natin yung kanyang mga ilaw. So sa headlight niya, bulb type siya, tsaka sa signal lights. Pero kung gusto nyong gawing LED to, madali lang kasi marami tong kasukat. So yung Mio i125 ko nga is LED na yung headlight niya. So sa likod naman, sa taillight and brake lights, bulb type din to, tsaka sa signal lights. And then meron siyang reflector dito sa likod. So sa preno naman, naka single disc brake siya sa unahan. And then yung suspension niya, naka telescopic fork. And then yung gulong na to is tube type pa. And ang size nito is 70 by 90 by 14. So dito naman sa likod, naka drum brake siya, and then naka single suspension, unit swing. And then ang size nitong gulong na to is 80 by 90 by 14, and tube type din siya. Yung heat guard niya dito, yung pares pa rin ng design nung dati, pati na rin dito sa cover ng air cooling niya. Then isa pa sa mga naiba is itong grab bar sa likod, yung hawakan ng angkas. Magenta na rin yung kulay niya kasi dati black na glossy. So ito, magenta na. Then punta naman tayo sa mga switch niya. So dito sa kanan, yung start button, and then itong motor na to nga pala is meron pa tong kickstart. So kung sakaling pumulya yung battery natin, kahit pa paano mapapastart pa natin siya ng kickstart para mapagawa natin siya or maiuwi natin siya. So dito naman sa kaliwang switch, yung high beam tsaka low beam, signal lights, and busina. Dito naman sa panel gauge, nandito yung speedometer, odometer, fuel gauge, yung eco indicator, high beam indicator, tapos signal lights, and then yung check engine. Dito naman sa bulsa, check natin. So nandito yung Huawei Y7 ko para sa reference nyo. Lagay natin yan dyan. Malaki yung space nya. Siguro mga 3 or 4 pa nito kasya dito. Dito naman sa kanan, hindi siya pasok pero kasya na siguro dyan yung mga basahan natin, yung mga maliliit na tools. And then kung mapapansin nyo tong rear brake lever nya, meron tong tinatawag na park brake lock. Kapag naka-engage yan, tulad nito, yan, kapag nakaganyan yan, hindi na iikot yung hulihang gulong. So automatic siyang naka-brake. Sobrang useful nan pagdating sa traffic, and then medyo palusong yung daan. Hindi na kayo mapapagod na pindutin tong brake na to. And then sa parking ganun din, sobrang useful din yan. So check naman natin tong ilalim ng upuan niya. Ito yung gas tank niya. So mamaya pag-usapan natin kung ilan ba yung capacity nito. Pati na rin itong underseat capacity. Yan, syempre ito yung mga side mirrors niya, battery, tapos meron na rin siyang free na tools, fuse, ayan, tsaka manual syempre. So pag-usapan naman natin yung kanyang specs. 4-stroke, air-cooled, single overhead cam, 2 valves, single cylinder, 125cc, fuel injected, 52.4mm by 57.9mm ang kanyang bore and stroke, 7 kilowatts at 8,000 RPM ang kanyang maximum horsepower, 9.6 Newton meters at 5,500 RPM ang kanyang maximum torque, 750mm naman ang kanyang seat height, 1,260mm sa wheelbase, 135mm naman ang kanyang minimum ground clearance, 92 kilograms naman ang kanyang timbang, at 4.2 liters naman ang kanyang fuel tank capacity. So para naman sa presyo, so ang cash price nito is 72,400. So kung gusto nyo naman ng installment, ang down payment niya is 5,000. Ang monthly installment niya for 3 years is 3,622. So may rebate pa yan. And then may mga promo sila dito na mga free registration. Yan, pwede kayong mamili dito. And then may mga available din sila dito mga accessories
tulad nitong nakakabit sa NMAX. And then meron din silang mga available na helmet, and then available na rin yung mga parts nila dito and services. May mga mekaniko sila dito and kompleto yung mga tools. So nandito tayo ngayon with Sir Robin. Sir, tanong ko lang, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng unit via cash or installment? Yes po. So sa cash po, no, para makapag-avail po kayo, kailangan lang po natin ng at least na isang valid ID para po makapag-avail po ng cash. Sa installment naman po, so kailangan po natin ng 2 valid ID, 2x2 picture, proof of billing, and proof of income. Open din po kami sa mga gusto po magpa-service. Open na po yung service area po namin. Meron po kami dito mekaniko. Then open na rin po kami sa mga naging pair po ng mga parts, no? Yun lang po. So ang landmarks nga pala nitong Yamaha Motor Trade Bukal, itong kaliwang daan is yung papuntang Calamba City proper. Sa kanan naman yung papuntang Los Baños, Pansol, ayan. And then sa harap nitong establishment is merong car wash dyan, construction and supply. And then yung Spring Homes subdivision nandyan. And then yung JP Hospital nandito mo naman sa bandang kaliwa. So again, thank you po sa Yamaha Motor Trade Bukal. Ayan, sa pag-accommodate na palagi sa atin. Yan kay Sir Robin, yan kay Sir Owel, kay Sir Gerald, kay Sir Jim, kay Ma'am Airo, saka kay Sir Pau. Ayan, so thank you palagi. Ayan. And yung information nila, para mas mabilis nyo silang mapuntahan is nandito lang sa description box. So check nyo lang yan dyan. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.